lahat po, pero maraming nasira dahil lack of communication. Walang communication. Cannot be rich ang mga nasa abroad. Natutun po na lalong nasisira because of poor communication. Meron po diyang picture pero maliit lang siya. Kahit po dito, magkakasama ang buong pamilya, kulang na sa communication. Lahat may hawak na gadget. Malaki, maliit. Nangyari po yan sa amin eh. Kahit mo nandito buhay pa ang inay, kahit siya, lahat kami. Lahat kami. Pero praise God, naka-join naman po kami sa live stream. Masarap sa panlasa, pampalusog ng katawan. Yun bang tayo na yung marunong magpasensya sa kapag kukommunicate natin? Kung nagkukulang man, tayo na po yung gagawa ng paraan. Hindi yung tayo pa yung laging galit ang ating mga words. Kung ayaw mo, ayaw ko rin. Ayaw na natin, pareho. Amen? Good communication is speaking the truth in love. Dapat po laging may pag-ibig. Kung paano tayo makipag-communicate. Kaya nga tayo nasa Panginoon eh. Natin, madala natin, maging matatag ang relasyon natin sa ating family. Huwag kayong gumamit ng mga masasamang salita. Lagi ninyong sikapin ang pangungusap ninyo'y makakabuti at angkop sa pagkakataon upang makinabangan ang mga makikinig. Kapag ka hindi naman maganda, sasabihin mo, you better shout out, you better quiet, keep quiet, be silent. Dito tayo umabagsak. Mahilig tayo sa mga harsh words, mga sarcastic words, mga nakakasakit na salita. Alam mo, mga nang nagkamali, doon mo pa siya lagi mo pa siyang halos sa natawag doon, titirisin mo pa. Ikaw, ganyan ka. Ang bobo mo, lagi ka nalang babagsak dyan. Hindi ka na natutong magluto ng adobo. Ang adobo ay and wisdom. Sikapin ninyong, sabi po sa Colossians 4:6, sikapin ninyong maging kaya-aya at pakapik kapag kinabang ang inyong pananalita sa kanila at matuto kayong sumagot ng tama sa lahat ng tao. Kapag ka hindi kapakipakinabang, better keep quiet. Good communication is to be good and active listener. Good communication, kailangan po, naranasan nyo na po ba yung salita ka ng salita, pero habang nagsasalita ka, yung kausap mo, ay, alam mo, yung ano ko, ganito. Ay, oo nga, ganito nga. Tapos siya na magsasalita. May nakausap na po ba kayo na gano'n? Hindi ka makaisa? Anong pakiramdam?
Pagitan ng kapayapaang nagbubuklod sa inyo. Solving conflicts. Conflicts. Hindi nawawalan sa pamilya na nagkakaroon ng conflicts. Minsan may mga disagreement. Walang perfect family. Pero kapag po ito'y tama, ang pag-uusap nyo, communication, commitment, at may pag-ibig, nandoon po na laging may kaayusan. Next po is forgiving one another. Minsan dito tayo bumabagsakin. Kaya hindi nagiging giving one another. Sabi po ng Ephesians 4:32, be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as Christ God forgave you. Napakaganda po sa Tagalog. Napakaganda nito sa Tagalog, even ang Colossians 3:13. Magpasensya kayo sa isa't isa at magpatawad kayo. Kung may hinanakit kayo kanino man, magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon. Marami siyang ano. Eh di ngayon, sabi ng ngayon, yung patatas na yon ilagay nyo, bit-bit-bit-bit nyo, kahit kayo matutulog, magsi-CR, kakain, dala-dala nyo sa katawan nyo. Eh sila, tuwan-tuwa, daming lang sinulat dahil marami silang kagalit. And then after 3 days, tumawag po ang mga, sabi ng mga bata sa teacher, hindi na po namin kaya, bigat, ang hirap pala, ng ganito, marami kami dalang patatas. So ngayon, nakita nyo na kung gano'ng kabigat, ang maraming kagalit. Quotation.